Today is another day, mga mi. Mating na nga yung pinaka lalaki sa buhay ko, mga mi. Charis! O, oh, baka ano na yung iniisip nyo dyan, mga mare? Napala Ma yung pamangkin ko, si Kuya Kaiser. Nakiusapan ko nga muna siya na muna magbabantay sa mga pinsan niya. At may lakad ang mama nyo. Pero syempre, bago tayo gugora, paalam muna ako sa mga bagets ko. Akala mo naman ay mag aabroad ang mama nila kung makahali. Pasko, For today's video, mga mare, abay, makakisakay lang ang mama nyo. Oo, mga mare, pupunta nga kami ng malungon. Ibisitahin nga namin doon si Daddy Romski at five months na na kung hindi nakauwi doon sa amin. Sama ko nga pala dyan si Madam Amaya at saka si Tita Danica. Ikisakay lang talaga kami dyan, mga mari. Mga oras na yan, mga mari, Habang nagva-vlog ako, medyo nahihilo-hilo na ako dyan. Para kami nakasakay sa car racing. Diyos me, yung Hindi naman tayo makareklamo, mga mi, kasi hindi naman atin itong sasakyan. Parang gusto ko nang mag-volunteer dyan. Ako na lang nga mag-drive. Charis! Iniisip ko na lang talaga sa mga oras na yan, mga mi. Baka nga naman may lakad pang iba itong driver at nagmamadali nga. From Jensen, tumalungon, mga me. Kung nagmamadali ka nga at ang bilis-bilis ng drive mo, abay, aabutin kayo ng 30 minutes. Pero kung yung normal lang naman ng na pagdadrive, nasa 45 to 1 hour lang naman. Pero dahil nga nakikisakay lang tayo, abay, go to the flow na lang tayo. Paparinig-rinig na nga ako dyan, mga mare, na nahihilo na ako at nasusukan na hindi ko na maintindihan, sumasakit ang ulo ko. Pero sa kasamaang palad, mga mare, tinatawanan lang talaga ako. Oh, diva. Sa mga oras na yan, may, ay nandito na nga kami sa rancho at malapit na nga kami doon sa malungon. Yes, mga may, tubong malungon talaga ang mama niyo. Yung lahat na magkapatid, mga may, ay dito na lumaki sa malungon at nagkaisip. isip dahil nga meron na kami sari-sariling pamilya at meron na rin kaming sariling buhay. Sa dyan sa na nga kami nakatira. Sa wakas at dumating na din kami. Dito na nga lang kami bumaba sa may Central Elementary School. Lalakad na lang sana kami papunta sa bahay namin dyan mga mare. Pero biglang dumaan yung pinsan naming si Butchoy. Abay nakikisakay na lang kami. Sinabi namin ihatid na nga lang kami dyan sa bahay. Yes mga mi, halos lahat ng relatives namin mga mi ay nasa malungon nga. At kahit na mamamalengke ka o maglalakad ka lang dyan sa dan, abay magkikita-kita kayong lahat. Hindi na kami nagpati dyan sa may looban at kami na lang ay maglalakad. At may pupuntahan pang pa ang ba yung pinsa namin. Bang nagpapasalamat ako diyan. Abay sinabi ko na pupuntahan nga namin siya at bibisitahin doon sa may pwesto niya mamaya. Kikita niyo naman mga mare, probinsyang probinsya talaga yung pinanggalingan namin. Yan nga pala yung bahay ng lola ko na diyan kami talaga lumaki magkapatid. At itong bahay ng lola ko ay katabila yung malaking simbahan ng Katoliko. Medyo matagal-tagal na din ako hindi nakabisita dito mga may mga 5 months din talaga. Ayun nga yung pamangkin kong hapon mga mare, abay ang gwapo pa din. Kita niyo naman miss na miss niya yung tita niya. Talagang sinalubong niya pa ako. Yan nga pala pamangkin ko, si Rumi Sato, na anak ng kapatid at ko. At dito na nga sila nakatira sa malungon ngayon. Mabuti na lang din. At para may kasama na rin si Daddy Romsky dito sa bahay. Dito nga kami lumaki magkakapatid mga mari at ang dami naming memory sa bahay na to. Nakakamis din naman ang buhay ng probinsya mga mari. Ayan na nga ang pamangkin ko, si Mumay at lumapit ka agad sa akin. Ayan naman si Daddy Romsky, abay na -relax, relax lang sa upuan. Abay ang una agad na tinanong bakit mag-isa lang ako at hindi ko kasama yung mga apo niya. Nagtatampo yan mga mari dahil matagal-tagal din nga akong hindi nakabisita dito. At ngayon naman daw ay nakita nga ako at hindi ko naman daw kasama ang mga apo niya. Kahit man lang daw si Bunso, dapat sinama ko. Oh, diva. Mas masaya yata si Daddy Romski na mga apo na lang niya yung makikita niya kaysa nanay. Charis. Syempre pumasok agad ako sa kabilang kwarto at hinanap ko nga si Papa Sato. Naghay na muna ako at kinumusta ko nga si Papa Sato. Aba, busy busy sa tablet niya. Naalala ko tuloy itong bahay ng lola ko mga mi at ang dami ko ding pinagdaanan dito. Noong kabataan ko mga mi yung lawak na yan, abay ako lang ang nagwawalis diyan. Ako ang nakatoka. Gising ko sa umaga noon mga mare. Eto na agad yung bubungat sa akin ang magwawalis ako sa kapaligiran pag-uwi ko na naman sa hapon mga marigaling galing school abi ako na naman ang magwawalis oh diva laban japan Pagkalipas ng isang oras mga mi ay dumating na nga ako dito sa aking bayang sinilangan. Charis. Sobrang excited na nga ako dyan mga mi at di na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at naglakad na nga kami ng kapatid kong si Madam Amaya. Sabi ko na nga lang sa kapatid ko mga mi abay subukan na lang namin maglakad papuntang poblacion at para makapag-exercise na pa, din. Ganun. Pero di man lang kami na nga lahati sa paglalakad at nagyaya na nga akong sumakay ng tricycle. Ano ba yan? Alam ko pa noong kabataan kami dito mga mari abay kayang-kaya naming lakarin ito. Matanda na talaga ang mama niyo mga mi kasi nga dati kayang-kaya ko pa namang lakarin ito. Ito, abay, ngayon, sumasakit na yung mga balakang oh, po. Kung kabataan pa namin dito mga mia, abay, wala pa namang tricycad. Kaya wala kaming choice kundi maglakad papuntang palengke. Diyos mio, mare mare. Finally talaga mga mare. At makakapasyal na ako dito na wala kasamang mga bagets. Charis. Di naman kami matutulog dito mga mare. At after dinner ay uuwi din naman kami ng Jensen. Hindi ko nga pala kasama ang mga bagets ko mga mare. Kasi nga nakikisakay nga lang yung mama nyo dito papuntang malungo. Kakahiya naman kasi mare na makikisiksik kami dito sa sasakyan. Eh, nakikisakay nga lang ang mama nyo. Sunod na bisita ko dito kay Daddy Romski mga mare, isasama ko na nga yung mga apo niya. At di naman natuwa ang lolo niyo na yung anak niya lang yung nakita niya at hindi ang mga apo niya. Mas mahal niya talaga yung mga apo niya, mga mare kaysa anak niya. Charot. Sa wakas mga mi ay dumating na nga kami dito sa poblasyon at dito nga ang stopover namin sa pinsan namin. May malayong malayo pa lang may, ay nakita ko na nga pinsan namin na kapangalumba ba? Surprise yan! Pinsan ko mga mi ay isa ding aspiring vlogger mga mi dito sa Malungo. Yan si Mark M. Mundero mga mare. Mutan ko din pala mga mi na din pala itong kapatid ko si Amara Taura Ferrer. Diba na miss din namin ang isa't isa. Ay, nali talaga may, ay, nagkita-kita na din kami. Akala mo naman, eh, 45 years na hindi nagkita. Charis. Sa mga oras na yan, mga may, abay, nagkukumustahan nga kami at nag-uusap nga kami sa mga buhay-buhay namin. Alam nyo ba, mga may, ay, parang kailan lang na pinag-uusapan nga namin noon, nung mga kabataan namin, abay, dyan, sa kalye na yan, ay hindi pa simentado. Dyan kami naglalaro. Sa mga oras na din yan, mga mare, abay, pinag-usapan na din namin yung editing sa pagvlog Nagkikwentuhan nga kami, mga mare, abay, nanjan nga, dumating nga yung pamangkin ko at ang mama niya. Diva, ang ganda ng lahi namin, Chari. Ate Rati Mari, kapag naglalakad kami o namamasyal kami dito sa publasyon, abay, pag may nakita kaming matatanda na kamag-anak namin, kami ay nagbibless. Panahon ngayon, mga Mari, abay, iba na. Masasabi ko talaga, mga Mari, na tumatanda na talaga ang mama nyo. Dahil pag nakikita na ako ng mga pamangkin ko at mga pinsan kong mas bata pa sa akin, abay, sila na ang nagbibless sa akin. O, oh, Habang tumatanda na nga ang mama nyo, mga Mari, abay, masasabi ko din naman, ay lalong tumatagal din, mga Mari, abay, nagbabago na din tong bayang sinilangan ko. dati, dati, dati kasi, mga Mari, nung yun, kabataan ko pa, ay wala pang mga buildings dito. At itong mga kali na to, hindi pa simentado. Yung malalaking tindahan dito, Mare, abay, mabibilang mo lang sa daliri, siguro mga tatlo. Abang ngayon, Mare, habang namamasyal ako, puro tindahan na at kainan ang nandito. Sabi ko lang talaga, mga Mare, ay magaling talaga yung mayor namin dito at naging progresibo yung lugar namin. Mga oras na ito, mga Mare, abay, niyaya na namin yung pinsa naming si Mark Emondero. Kaya nga namin siyang pumunta doon sa bahay at doon na lang mag-dinner kasama yung pamangkin ko. Kikita nyo naman dyan, mga Mare, kung gaano ka progresibo yung bayan namin. Laki na talaga ng pinagbago bago. mga oras na ito mga mare, ipauwi na nga kami sa bahay ni Daddy Romski at tinawagan na nga kami. Nauuwi na nga kami ni Daddy Romski at magdi-dinner na ng nga daw. Ramdam na ko nga nasa probinsya na nga kami mga mare dahil ang aga-aga na naman naming mag-dinner. Ano ba yan? mag alas 5 pa lang naman ng hapon at pinapauwi na kami ni Daddy Romski dahil magdi-dinner. Ah, Kahit pala nagbago na yung lugar namin, abay yung nakasanayan na namin sa pamilya namin na maagang mag-dinner at maagang matulog, abay hindi pa rin nagbabago. Tingnan nyo naman mga may, kahit matatanda na kami at may sarili na kaming pamilya, abay hinahanap pa rin kami ng tatay namin at pinapauwi ng bahay ng maaga. Ito nga yung twist ng buhay ko, mga mare, kung kailan tumanda na kami. Abay, pag sinabi ng uuwi, uwi na kaagad kami. Pero nung panahon namin, ng kabataan namin, pag pinapauwi kami ng 4 o'clock, abay, 5 o'clock kami uuwi. Pero syempre, ngayon na magulang ka na at isa ka ng nanay, kung pa lang namin naisip na mahirap pala maging isang magulang, kahit sa edad namin ganito na nga, matanda na nga, pag sinabi na talaga ng tatay namin na umuwi kayo, abay, uuwi na kaagad. Diba? Kung kailan na nga tumanda at ngayon pa naging masunurin sa tatay. Charis! explanation naman ako diyan mga may. Gusto ko kasi ipakita sa mga anak ko mga me na masunuri naman yung mama nila. Ipakita ko talaga sa mga anak ko mga me na kung anong sinabi ng lolo nila, bay susundin Kahil ko. Ahil gusto kong itatak sa isipan nila na pag matanda, abay dapat sundin. Ayin? Hindi dapat maging matigas ang ulo. Kaya na mga me, pagdating namin, abay nakahain na kaagad yung dinner namin. Luto nga pala si Tita Shay ng adobong pato mga me at may partner yan na pritong isda. Yes mga me, adobong pato talaga, hindi adobong manok. Ito talaga yung na ng mama nyo mga may. yung salo kaming magkakapat kapatid kasama yung tatay namin na kumakain. Oh, diva. Katapos namin mag-dinner nito mga me, ay magkwentuhan lang muna kami saglit at uuwi na rin kami ng Jensen. Sabi ko talagang nakain dito mga mi, Ang sarap naman kasi ng adobong pato ni Tita Shay. Sige, kain muna tayo. Laban Japan.